Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapon na ito po ay magluluto ako ng binangkal. Ito po ang mga ingredients sa ating lulutuin na binangkal. Ito ang ating all-purpose flour. Tapos gagamit din tayo ng mantika, asin, baking soda, baking powder, asukal, tapos gatas. Pwede rin po yung fresh milk ang gamitin. Pwede rin yung ibap. Tapos gagamit din po tayo nitong sesame seed. Oops. Yan na po. Uumpisahan ko na po ang pagmimix nitong ating binangkal. Gagamit po ako ng 2½ cup na all-purpose flour, mga mamamayang. Ito na po. 2½ po. Ito na yung kalahati kasi 2 na po yung nauna. Tapos po mga mamamayang, gagamit po ako ng 4 teaspoon ng baking powder. Tapos po mga mamamayang, gagamit din po ako ng 1 cup na asukal. Gagamit din po ako ng 1/2 teaspoon ng asin. Gagamit din po ako ng 1/2 teaspoon ng baking soda. Gagamit din po ako ng 1 cup na fresh milk, mga mamamayan. Tatansyain ko lang po kasi ang nakalagay sa aking recipe ay isang lata ng ibap, pero wala po akong ibap, so ito pong fresh milk ang aking ginamit kasi pwede rin po ito. Yan, 1 cup po itong fresh milk na aking nilagay sa aking harina. Ayan na po mga mamamayan. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng 2 tablespoon ng cooking oil. Ayan po, 1, 2. Ayan na po mga mamamayang, ilalagay ko muna ito sa loob ng refrigerator ng mga 20 minutes. Ayan na po mga mamamayang, pagkalipas ng 20 minutes na nailagay ko ito sa refrigerator, pwede na po itong bibilugin natin gamit ang ating mga kamay. Ganito lang po ang inyong gagawin. Kumuha lang kayo ng maliit, tapos bilugin nyo po ng ganyan sa inyong mga kamay. Pagkatapos po ay isasawsaw natin sa ating sesame seed. Ayan. Tapos ulit-ulitin nyo lang, bibilugin yung ganyan. Tapos isasawsaw ulit sa sesame seed. Ayan na po mga mamamayang, pagkatapos kong bilugin ang ating binangkal at ready na po itong lutuin. Ayan na po mga mamamayang, maglalagay na tayo ng mantika sa ating
kawali. Tapos paiinitin lang po natin. Ayan na po mga mamamayang, huwag nyo lang pong takpan ang inyong mga kawali. Para po mabantayan nyo ang inyong mga binangkal. Ayan na po mga mamamayang ang ating pangalawang lunod ng binangkal at ito po'y luto na. Ito na po ang ating binangkal, luto na. Sana po nakuha nyo ang ating recipe at sana po nasundan ninyo ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!